video po. Ang pagkain natin ngayon ay spicy BICOL Express. Meron tayo ditong salad, pritong talong, rice, ang aking tubig at yung dressing ko para sa salad. So wala po nag-request nito dahil Monday po kanina, ngayon ay Martes na, October 19. So ito lang yung available sa market. So mag-shoutout po muna tayo. Shoutout to Cheryl Bartosillo from Random. Hi! And happy birthday sa October 21 kay Mika Ichiki Quezon, Unikay Heshen Jocelyn Quezon. Hi! Happy birthday! And happy birthday din sa kanyang honey sa October 25. Yan, happy birthday sa inyo. And shoutout to MUKBANG Team. May YouTube channel po siya, nagmumukbang din siya. Sana po bisitahin niyo si Anne's Mukbang Team. Hi Anne, salamat palagi sa pag-comment. So, kain na po tayo. Hindi maganda masyado yung pakiramdam ko ngayon. Masakit ang ulo ko, pero itutuloy pa rin natin to kahit medyo masama yung aking pakiramdam. Kasi na-prepare ko na siya, then biglang sumakit yung ulo ko. So, sayang naman. So, tingnan natin kung makakakain ba tayo ng marami ngayon. So, start na tayong kumain. Itong pritong talong, ulam ko to kaninang umaga. May natira lang, kaya sinama ko na ngayon dito. Uminom na ako ng gamot kanina bago tayo mag-start. Pero, ganun pa rin. Ang dami ko nilagay na sili dito, pero yung anghang niya, kaya-kaya ko. And hindi ko alam kung makakapag-mukbang pa ba ako. Kasi may darating kami general check-up or medical sa company. So, plano ko sanang magpahinga muna para paghandaan yung darating na medical. So, kung hindi ako makapag-upload ng mukbang, baka sa November pa ulit. Nagmamantika siya.
Yung gamit ko rito bagoong yung Barrio Fiesta. Kaya hindi siya masyadong yung mapula. Yan. Talong at Bicol Express. Mag-salad tayo. Try ko lang tong combination nito. Hindi ko sure ko. Mahulog. Cucumber. Yung dressing niya ay cheese and anchovy. So, pero mas type ko ang Thousand Island na dressing. Nakita ko lang kasi sa Pinoy store. At ko try ko nga. And sa nagtatanong bakit po mahina ang boses ko, madaling araw po kasi ngayon, may mga natutulog dito dyan sa room, so ayoko maka-istorbo, so pasensya na po. Pasensya na guys, hindi ko na maubos yung kanin. Hanggang dun lang talaga yung kinaya ko kasi wala, masama po talagang pakiramdam ko. Pasensya na po. Itong salad, type ko. Kasi masyado itong hindi ko alam, yung sikmura ko umiikot tuwing susubo ako. Hindi ko alam dahil diba masakit ang ulo ko. Pero itong salad okay. Oops.
Salad na lang kakainin natin. In fairness, masarap tong salad. May natira pa akong mga ganto. Magbabaon ako mamaya pagpasok ko sa work. Naubos natin yung salad. Ang sarap ng salad. Nag-enjoy ako. Hindi ko na naubos yung kanin. So, yun na po yung video natin. Pasensya na po. Sobrang pang simple ng ating mukbang. Hindi ko po naubos as usual. So, maraming salamat po sa mga umuunawa po palagi sa mga video ko. And thank you po for always supporting po. Don't forget to like and subscribe po sa aming channel. And see you po in my next video. Bye!